kahulugan ng ating sangay hudikatura, lalo na ang Korte Suprema. Ito ang nagsisilbing ultimate authority sa pag-interpret ng ating batas, lalo na at may bumangong usapin sa pagkakasulungat ng mga batas. Dahil dito, may isang ahensya na tumutulong na siguruhin ang integridad ng mga miyembro ng Korte Suprema. Ito ang Judicial and Bar Council o JBC. Sa 1987 Philippine Constitution, nilikha ito sa ilalim ng pangangasiwa ng Korte Suprema na binubuo ng Chief Justice, Secretary of Justice, isang kinatawan ng Kongreso, isang kinatawan ng Integrated Bar, isang propesor ng batas, isang retired member ng Supreme Court at isang kinatawan ng pribadong sektor. Sila ang nagrerekomenda ng mga maaaring i-appoint na miyembro ng Korte Suprema pagkatapos ng masusing pagsusuri sa kakayahan, katauhan at iba pang mataas na kuwalipikasyon. Sa shortlist ng kanilang isusumiti, pipili ang Pangulo ng Bansa. Kaya naman, approve sa amin ang konstitusyong ito. Ako si Jinky Pearl Lustica. Ang pagkakataon nga naman, a few months back, I met somebody and I knew he was a member of the Judicial and Bar Council. Little did I know na dadating itong pagkakataon na ito, nahaharap kami sa inyo mga kaibigan. Ako bilang host ng APRUB at siya ay bilang ating guest ngayong araw na ito. Kasama natin si Attorney Jose. I didn't know your name was Jose. Attorney Jojo Mejia, regular member ng Judicial and Bar Council, and he represents the academy. Yeah. Hi. Magandang hapon, sir. Magandang hapon. Okay. Nagkagulatan kami kanina. Oo. Anyway, sir, Judicial and Bar Council. Pag sinabi nating Judicial and Bar Council, parang ang reaction ng ordinaryong mamamayan is, wow, JBC. Kasi hindi natin madalas na nakikita, naririnig ang mga miyembro na nagsasalita. Until recently, marami pa sa ating mga kababayan did not even know about the JBC. Would you please tell me kung by what virtue is the JBC in existence? Okay, ang JBC ay tugon, no, doon sa pangangailangan na ihiwalay yung politika sa pagpili ng mga miyembro ng hudikatura. No? Before the crafting of the 1987 Constitution, the system was such that appointments to the judiciary would pass through the Commission on Appointments. No? So you would see applicants milling in Congress to court the votes of the congressmen and the members of the Commission on Appointments. No? So there was a suggestion, primarily from the late Justice Roberto Concepcion, no? To divorce that, tatanggalin yung sistema sa Commission on Appointments. And so tinalaga nila sa sa 1987 Constitution ang Judicial and Bar Council, no? So ang Judicial and Bar Council is thus primarily vested with the task of vetting or screening applicants to the judiciary. Okay. Binanggit mo, sir, kanina, dati ang proseso before the 1987 Constitution dumadaan lang sa Commission on Appointments. That's right. Na ito naman ang kalakaran pati sa pagtatalaga sa mga pangunahing yung sa mga anong tawag dito, principal members of the executive. So, ganon kahilera siya doon. Tama, nung araw. Noong araw. At even yung mga constitutional commissions. That's right. Din. Okay. Inihiwalay, particularly ang judiciary. Okay. Kasi nakilala ang Judicial and Bar Council, ito na yung sa latest yung sa impeachment, tapos yung pagpili ngayon kay Chief Justice Sereno. But other than that, bago natin puntahan yung tungkol sa Korte Suprema, when you said kasi judiciary, the Supreme Court is the highest. Pero merong nasa ibaba. That's right. Ano, sir, ang papel ng JBC doon sa mga miyembro ng hudikatura sa lower level? Katulad nga ng nabanggit mo, merong tinatawag na hierarchy ng courts. No? So nagsisimula yan sa Municipal Trial Court, hanggang pataas, Regional Trial Court, Court of Appeals, hanggang sa Supreme Court. No? Okay. So yung mga miyembro ng courts, from the lowest courts, mga judges ay dumadaan sa screening sa Judicial and Bar Council. Sa makatwid, today the President will not be able to appoint anyone to the judiciary until that person or that appointee has gone through the process and becomes part of the list or the short list
of the Judicial and Bar Council. Okay. So lahat ng mga existing at sitting judges natin ngayon, from the municipal up to dalhin na natin sa Korte Suprema, lahat yan dumaan sa screening process JBC. ng Tama. JBC. Okay. Now, there are two processes na kung papaanong lalanding sa sala ninyo yung kanilang mga resume. That's right. Okay. What are the two processes? Ang dalawang proseso, ika nga, una, magkakaroon ng opening ng vacancy. Okay. Katulad halimbawa, sa Supreme Court, magkakaroon ng opening ng vacancy sa takdang araw ng retire o kung ano man, death or for any reason incapacity ng member, no? Right. So mayroong 90 days ang president to appoint. With respect naman to the lower courts, basta nagkaroon ng opening, ito ay ilalathala, no? Yung opening na ito, i-anunsyo, at yung mga interesado, they can either be nominated. Okay. Yan, no? So, Nominated by who? be nominated by a person or an organization that believes in the capacity of this particular nominee, who can become a judge, no? So or you can directly apply with the Judicial and Bar Council. If you are nominated, then you have to accept the nomination in a separate document or in the same nominating letter. You have to signify your conformity. Okay, so yun yung that will compose your file. That's right. To be considered. Now, when you say somebody or an organization can nominate you, meron din bang requirement o meron bang standard? Halimbawa, ako, I'm an ordinary citizen. Can I nominate? Maaari kang mag-nominate. Okay. Oo. Kaya lang ang kailangang mahalaga ron, kailangan mag-signify ng pagtanggap o pagpayag yung inonominate mo. Kasi kung hindi, mawawala ng saysa yung nominasyon. Ayun, okay. Doon naman sa application, for example, I am a lawyer and I think I am qualified enough. I have the experience behind me and everything else. Ako ang mag-a-apply. Tama. Okay. Do I have to fill up certain forms or do I just have to write and, attach my credentials? Ang unang gagawin mo, gagawa ka ng sulat, no? Sa isang simpleng pananalita, maaari mong ipahayag ang iyong interest, no? Okay, pagkatapos nun, you are required to fill up yung tinatawag na personal data sheet. Okay. Okay, yung personal data sheet, tapos kailangan din mag-submit ng ilang requirements, katulad ng medical clearance, medical examination clearance, ng NBI clearance, police clearance, at membership in good standing sa Integrated Bar of the Philippines. So that is a necessity. Yeah. Integrated Bar of the Philippines is the largest group of lawyers. Okay, in the Philippines. That's Okay. Now, sir, doon sa requirements, kasi lagi natin naririnig yung psychiatric review, psychology. Kasama ba yun, sir? Kasama yun kasi, kailangan kasi ng fitness, physical and mental fitness, no? Sa Makatwid, minabuti ng Judicial and Bar Council na i-require yung mga kandidato na sumailalim, no, sa psychological and psychiatric test. Bagamat yung requirement na ito ay hindi kasing level o kasing bigat ng mga tinatawag na minimum requirements. Halimbawa, kailangan ikaw ay Filipino citizen, kailangan ikaw ay merong certain age for a particular position, mga ganon, no? Kailangan miyembro ka ng IBP, kailangan nag-practice ka o naging part ka ng judiciary ng nakatakdang panahon, no? Ito namang psychiatric and psychological test, ito ay gabay lamang namin upang matignan, no? Kung halimbawa kung ano yung yung state ng iyong mental health, parang gano'n. Okay. Now, kasi etong particularly this day, pumapailan lang yung words na IRR. Ang JBC ba, when it was established, yung mga guidelines that it has to follow, is it integrated in that law or did you have to craft it? And is it a long-standing procedure for the JBC o ito ba'y nababago depende sa kung sino yung leadership ng JBC? Tama ka doon, no? Merong tinatawag na rules and regulations at ang JBC ay meron ng tinatawag na rules and regulations na ipinatupad simula pa nung inception nito sa pamamagitan ng pag-issue ng Supreme Court kasi if you will remember, ang JBC is under the supervision
of the Supreme Court. No? Sa makatwid, itong rule na ito ay pinalabas ng Supreme Court. So meron na. Bagamat ika nga, there's no law that is static, so ito ay umiinog, ika nga, ini-improve. At ano naman, nagkaroon ng konting pagbabago through the years. No? Pero yun ay nakatakda. Ito ay makikita sa website. Okay, ng JBC, of course. Mga kaibigan, i-flash natin sa inyong mga screens ang contact details, pati na yung website ng Judicial and Bar Council para kung meron kayo katanungan at saka interesado lang kayo sa JBC, you will see it there. No? I-flash natin ang contact details. Now, you may be wondering, bakit hindi pa natin medyo tinatouch yung tungkol sa selection process ng Korte Suprema? Medyo hiniwalay natin yun kasi medyo delicate yung proseso niya because of the magnitude noong pananagutan ng Korte Suprema. We have to remember, ang Korte Suprema ang ultimate interpreter of the law. Pag nag-away-away na ang executive, ang legislative, mga pangkaraniwang tao, mga abogado, dadalhin sa Korte Suprema and the Korte Suprema will decide. Tinatanong nyo rin siguro, ano naman yan, JBC yan, anong magagawa namin dyan? May say ba kami dyan? Yan ang ating pag-uusapan. Sasagutin ni attorney ang katanungang yan pagbabalik ng update.